Sabi ko sa kanya, binibiro ko siya. Sabi ko, ay baka tutubuan na ako ng pakpak. Sabi niya, wag naman kasi nag-i-enjoy pa daw siya sa namin. Tapos tutubuan na ako ng pakpak. Mamaya, lilipad na daw ako. Hello mga dear! Welcome back to my channel! It's me again, Arlen Dagal. Welcome. So guys, kamusta naman tayo? Kamusta yung buhay-buhay natin? Okay na ba kayo? Or mas lalong lumalala yung pandemic? Kamusta na? Kung ako yung tatanungin nyo, since nasa bahay lang naman ako, palagay ko okay naman kami. Oo. Anyways, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and click the bell button para maging updated ka sa aking mga videos. So today guys, ang video ko is pagme-makeup. Matagal na rin ako hindi nakapag-makeup, and because of what happened, I can't go anywhere, hindi ako makapagluto, hindi ako makapag-vlog. So yung naisip ko ngayon is, how about magme-makeup ako, kasi matagal na akong hindi nag-makeup and I have some new things, and yeah. So if you are interested, watch this. Medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-makeup tutorial. So, ayan. Naglagay na ako ng kilay ko. Yung medyo puti ko rito is, ano po yan, eyeliner na white. Tinry ko kasi siya kahapon. Gagamit tayo ng foundation. It's a Mary Kay. Maganda din tong Mary Kay, guys. Welcome ata to dito sa US nung nagkita kami ng classmate ko nung college. Sabi niya, "Oh, bibigyan kita ng Hindi pa kami nagkita, nag-uusap pa lang kami. Bibigyan kita ng pang mo. Tapos papakita mo sa vlog kung yung product ko na binebenta. Baka gusto mo rin magbenta." Sabi ko, ay, i-try ko muna. Kasi mahirap naman na, syempre, diba, mahirap naman magbenta na hindi mo pa natatry. So, ayun, binigyan niya ako ng sample. Pero hindi pa ako nakapag, na magbebenta ako. Yan. Natural lang yung dating, no? So, maglalagay tayo ng contour sa ating ilong. Kunwari matangos yung ilong natin. Alam nyo ba guys, sabi ko sa sarili ko, magpapaayos ako ng ilong ko. Sabi naman ng asawa ko, bigay na daw to ng Panginoon, bakit ko babaguhin? Ayaw niya. Maganda naman daw ako. Talaga ba? Kaya nga daw hindi siya nag-asawa ng American, kasi ayaw niya sa malalaki daw yung ilong. Salbahe. Ang lait ng kapwa. So, syempre, kakapit na lang tayo dito. So, maglalagay tayo nito. Ay, hindi kumalat dito. Kasi pag kumalat, pangit tingnan. So, maglalagay tayo ng concealer. Usually, I use my finger pag lalagyan ko ng concealer. Mas madali kasi. Yung likod ko kasi kakaiba yung sakit yung pag sobrang sakit niya dito sa gitna, dito sa sabi ko sa kanya, binibiro ko siya. Sabi ko, ay baka tutubuan na ako ng pakpak. Sabi niya, wag naman kasi nag-i-enjoy pa daw siya sa namin. Tapos tutubuan na ako ng pakpak, mamaya lilipad na daw ako.
Akala ko nga hindi to sasakit eh, kasi akala ko okay na kasi pag kinabukasan no, nagpa-check up kami sa doktor, diba? Ayun, niresitahan ako ng gamot. Yung gamot na niresita sa akin, good for 5 days yun. 1 week pala. Ito pala, gagamit pala tayo ng green. Dada ng dada, yung daldal eh. Yung last talaga na pag-inom ko ng gamot, ng pills na yon, doon na nasimula na yung naramdaman ko na ang sakit na ng likod ko. Sabi ko, ano ba to? Bakit parang kakaiba? Bakit hindi naman katulad nito, mga normal na sakit ng likod. Kasi alam ko yan, syempre nagtrabaho naman ako dati. Syempre alam ko yan, mga normal na sakit lang ng likod, yung kailangan lang ng hilot-hilot, mga ganon. Ito kasi kakaiba talaga siya. Hindi ko nga ma-explain eh kung ano. Sabi ng asawa ko, ano gusto mo? Magpapadoktor na ba tayo ulit? Sabi ko, ako kakagaling ko lang doon ng last week, tapos babalik naman ako doon. Ayoko nga. Sabi ko, ano dito, mawawala din to. So, yun nga, nag-post ako sa Facebook. Tapos maraming nag-suggest na mag-hot compress daw ako. Kaya, ayun, hot compress. Tapos, uminom din ako ng Tylenol. Ang Tylenol nakakatulong din. Medyo okay na, pero sumusumpong pa rin minsan. Gagamit tayo neto. Sa taas natin lagay. Dito. Ang gamit ko ay product ng Melanie. So, bago ata ito. Hindi ko alam. Pero bagong bili ko siya. Kaya ko siya nagustuhan kasi nakita ko nga yung green na kulay. Tapos parang kakaiba sa paningin ko. Kaya na-attract ako. Sabi ko, bibilin ko nga ito. So, lalagay tayo na ito konti. Ito ay product din ng Melanie. So, lalagyan tayo ng highlight. Okay, balik tayo sa isang brush. Yung itong brush kasi na to is medyo makapal. Pang eyeshadow talaga to. For short eyeshadow. So, gamitin natin ulit to. Then, pahid lang natin. And, gagamit tayo nito. Yan, brush lang. Mix it well para maging even yung kulay na nilagay natin. Yung brush kasi nakakatulong yun para maging even yung kulay. Now, maglalagay tayo ng same kulay po na nilagay natin sa ating eyeshadow. Lalagay tayo sa under eye natin para maging maganda tingnan. So, yung mga brush na ginagamit ko guys, in-order ko lang siya online. Yung iba, kasama na sa eyeshadow kit na binili ko. So, may mga guide naman yun kung anong brush yung pwede nyong gamitin pag nag-makeup kayo. So, kuha tayo ng highlighter din. Lagay natin dito konti.
Okay, kunin na natin to. See? Ganun yun. Para hindi siya kumalat. Bare Minerals Bare Pro. Lagay lang tayo dito konti. Yan. Tulad ng sinabi ko guys, mas mabilis nga. Mas mabilis mag-makeup pag gamit yung kamay. Okay, so magko-contour po tayo. Kailangan po yan sa mga tulad ko na malapad ang noo at mukha. Mayroon tayong Bare Minerals 2. It's a Gin Nude Blush On. So, ito yung gagamitin natin. Lastly, maglalagay tayo ng loose powder. So, maglalagay lang ako ng eyelashes, false lashes, and I'll be back. Guys, so, meron na akong false lashes. And, maglalagay tayo ng lipstick. Superstay. Number 75. It says Fighter. I don't. Maglalagay din tayo ng lip gloss. Babalik ako, ayusin ko yung buko, and let's see. And that's it for today, guys. I hope you enjoy. Don't forget to subscribe and click the bell button. Bye! Ingat kayo lahat! Until then! Mwah! See you around!